Ah. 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 Good morning, mga unta. Good morning, guys. How are you, guys? Shout out sa inyo, guys. Sa pumunta sa live ko kagabi. Salamat. Margie TV. Salamat, guys. Good morning. Hi, good morning. Admin Panyang Payatot. Nagrabing tao kagabi. Ako nag-live din kaso ilang minuto lang nag-brown out. Si Panyang admin nagbuntag. Ang akong ulam. Bukas ako sardinas. Panyang admin Nagbuntag si admin. Nagpasimple si admin Panyang. Ang ulam ko ay Youngstown. Bata pa sa taon. Bata pa sa taon si Youngstown. Mutaw eh. Bango-bango. Bango. Gusto kong kumain talaga ng sardinas at gulay. Halo-halo na tutungpa. Nakakain na ba kayo guys ng gulay na natutong? Ayan. Nag-ito mangyang lubot. Ang Panya naman nangitom na. Nangitom taon. Nagsampay kasi ako. Pagkalimutan ko, sinalang ko pala yung gulay ko. Nawala lahat. Natutong na lahat. Kaya yan ang nangyari.
Nangitim. Ang bango talaga. Pag ganyan, si Admin Panyang nga, ganyan-ganyan lang, naglilibot yan. Kasi, kailangan yan maglibot kasi maraming pumunta sa kanya kagabi. So, grabe. Kailangan niya magbayad pugay. Pugay bayad siya ngayon. Oh, Yeroy, sir, Yeroy, idol. Migalab shout out. Ryoye, idol, Ryoye. Good morning, good morning. Kumakain ka ba yun, sir, ng sardinas? Youngstown ang kinain kong sardinas. Gusto ko talagang kumain ng sardinas. Youngstown, bata pa sa town. Saka tutong na gulay. Ayan. Kain na ba kayo ng tutong na gulay? Ayan, guys. Humot, ang bango-bango. Pag natututong pala ang bango. Shoutout kay Yeroy. Thank you so much, sir. And Admin Panyang Payatot. Unang subo sa inyo. Nagpatugtog yung kapitbahay namin. Admin Panyang. Inom tayo ng gatas para lumakas. Alam niyo ba, guys? Pag namimiss ko ng sardinas, ubos ko isang latang sardinas. At gulay na tutong Salamat, Admin Panyang. Kalami sa akong ulam. Sardinas, gapang misil. Kagabi, nag-live din yan si Gapang Michelle. Sabayan sila ni Admin Panyang. Nag-live din ako madali kasi nag-brown out. Biglang brown out, kaya ang bilis ko lang. Kaya, ganun. Kain Gapang Michelle. Sardinas lang ang ulam ni Mami. Pinubring ulam. Seriore, thank you. Kain kayo lahat dyan. Hindi na nag-amoy tutong yung gulay ko. Pinaliguan ko ng sauce ng sardinas. Almusal na kayo, guys. Tandi ngayon, pahinga ang mga nagtatrabaho. Admin Panyang, naglalaban na yata ngayon. Ako nakapaikot na, nasambay ko na. Alam niyo ba, guys, na masarap at healthy ang sardinas. Huwag lang sobra. Huwag lang sobra. Michelle Diarasiero, idol. Admin Panyang Payatot. Jackpot naman ito kagabi si Admin Panyang. Graming tao. Gapang Michelle din. Jackpot kagabi. Daming tao.
Ako, okay lang sa akin kahit madali lang ako. Tsaka, kunti lang tao, okay lang yan. Okay lang yan. Importante, binibisita. Okay lang yan. Sardinas lang katapat ni Mami. Kalami sardinas. Masarap lang yung Youngstown. Bumili kayo ng sardinas guys. Youngstown. Ang sarap. Creamy siya. Creamy. Mura na creamy pa. Mmm. Lamig. Mami, reyahin mo. May galap shoutout. Ayan, dito na yung big time natin na kaibigan. Ako, shoutout yan, Ria. Ria, Monica naman sa, kain na rin, sardinas lang ito, sisidir, sardinas ni Mami, sardinas, Ria dir, dahil Monica na sa, may ads ka na sa, magawa ka ng team sa, sa FB, pasok mo naman kami, para lumago din, para kami mapataas din, share your blessing naman, Ria dear. Kasi iba din sa pag may grupo, madali kang wala akong grupo sa FB. Wala akong mga nakikilala doon. Gawa ka, Ria dear. Babalik yan si Panyang. Admin Panyang. Bumalik ka, Ria dear, kasi ang laki na, lalo kang mag-ano niyan. Saka kami din, din kami, mahihila mo kami. Agul daw. Kasi nga, yung gulay ko na halo-halo, habang ako'y nagsasampay, sinalang ko lang. Tinimpla ko na, sinalang ko. Pagbalik ko, totong. Kasi matagal nga ako sa sampayan. Ngayon gawin mo, Ria dear, para naman maano mo kayo. Wala na ako time sa FB. Meron pa. Kita doon. Ano lang. Pandagdag lang nga. Yan si Ria nga. Ang dami na. Pandagdag din natin. Pandagdag din natin sa pag nagka-ads tayo. Yan sa Ria Ngayon, dati hindi yan nagsasayaw. Ngayon, naku, pa-sexy na. Nakasando na saka short na maikli. Admin Panyang, alam mo ba si Ria? Sumasayaw na yan. Naku, kung alam mo lang. Nagbubudots na yan si Ria. Kung alam mo lang. Kita ko, wala na time na suwaiti siya. Naku, mayroon pa yung admin. Basta, pag nalaman mo lang kita ni Ria, grabe. Pag namoni na pala doon, nagkaroon ka na pala ng ads, kahit ganyan-ganyan, yung mata ko. Kahit mag-content ka lang na ganyan-ganyan, mata mo, kikita. Magkakaroon ng maraming views admin Panyang. Iyon din ang kaanohan sa FB. At saka dadagsain ka na ng mga yung mga na dumidikit. Isipin mo yung si Ria. Umabot agad ng magkaka-silver button na yan. Kung sa YouTube ba, magka-silver button na yan. Ilang weeks pa lang, magpa 500k na yata yan. Grabe talaga si Ria. Uy, kaya Ria, gawa ka naman ng grupo. Anuhin mo naman. Kaya ilan lang ang member mo, yung mga kaano mo lang din. Si Ria, uy. Pabingi-bingi na naman si Ria.
Pero talagang bilib ako kay Rhea. Nagsasando na si Rhea ngayon. Saka nagsusuot ng maikli. Ay, grabe. Nakita ko sa background si mister niya. Ganyan, no? Ano ba niya? Rhea din. Sabi ni mister mo, pagsayaw mo. Number 1 cheer si darling niya. So, baita. Ag-ambana, dili, supportive. Nako, parehas kay Daddy D. Ayaw na ayaw. Wala, verdig yun ta. Buti si Rhea, sumayaw pang mister. Kaba naman, oh. Ako, isang beses ni Daddy D, napasayaw ko, pero malis na naman si Rhea. Thank you, Rhea. Joke-joke lang nga ba? Pikon na naman yan si Rhea der. Narcy Lacaba, may galaw shoutout, Narcy. Huwag ka mapikon, Rhea der. Joke-joke lang tayo. Magkita. Ngayon lang tayo nagkita-kita eh. Shoutout. Bahala kayo mag-ibig. Maring Rhea, parang Narcy Lacaba. Ayan na si Sexy Narcy Lacaba. Ambot ka, mami. Hatayin muna ko. Sige, kain lang dyan. Si Narcy, kain tayo. Si Narcy, sardinas ang ulam ko. Ang sarap na. Kanina pa, habang tumitingin ako sa mga bumibili sa akin na hapunan kagabi, mga sardinas ang binili. Oh, sis Narcy. Ngayon gano'n, nagkape ka ba ngayon? Ako kasi sis gatas, ako bawal ako sa kape. Habang nagbibili sa tindahan yung mga suki ko na nagbibili. Nagkikrib ako sa binibili nila. Puro mga sardinas. Sabi ko, mamaya, bukas. Sabi ko, kagabi kasi kakain din. Ang sarap kaya. Yan, maubos ko no. Dalawa na lang. Sarap niya. Tapos yung gulay ko na natutong. Dahil natutong nung nagsampay ako. Hinalo ko ngayon. Nilagyan ko ng sabaw ng sardinas. Ang sarap na talaga niya. Para na siyang kalderita. Lasang kalderita na. Shout out sis Narcy Lacaba. Admin pa niyan. Ituloy mo lang yung FB mo. Nako. Sinbal mo sa Rhea. Yun pa lang nakaganda dyan sa FB. Doon sa FB. Kasi pag nagka-ads ka na, marami nang pumapasok sa'yo. Pag masipag lang, mag-content. Pero iba talaga dito sa YouTube. Sarap. Mga paborito ko yung Narcy Lacaba. Yung mga paborito ko. Yung dinding. Yung mga gisa-gisa lang baya. Ate sir mo sa FB, buti pa kayo. Magaling yan eh. Grabe, ang lakas ng sa kanya, yung ng supporters. Since nagka-add siya, bumaha yung ni Rhea. Kung sa YouTube pa na siya, silver button. Paborito ko yung dining din sa Bisaya, Lauoy. Kasi dito sa amin, sa Bicol, sa lugar ni mister ko, sa Legazpi. Mostly gata, saka hindi lang gata, talaga sisi, Diyos ko po, naglalana sa gata. Yung gata, baga na, talaga, tuyo-tuyo na, naglalana na, sa gulay, nako, yan ang gusto nila. Masarap nga, pero madali kang, baga,
ano, ano ba yan? Maumay. Hindi kagaya ng lawoy o kaya dininding na ano, mapaparami ang kain. Ganda na ng katawan nila sa Snar, sila kabang, payat na niya. Oo, ang hilig nila sa gata talaga. Ako baga, sis, yung tinda-tinda ko, ang gulay ko dito, laging may gata. Doon ka sa amin, may gata, medyo may sabaw-sabaw sa gata. Pero dito, patuyo-tuyo yan. Yan mga hilig nila. Kaya ako nagsisiparit ako ng luto pag gusto ko. Once a week, nagluluto ako ng lawoy, parang dininding. Yan ang gusto kong luto, inabubusog talaga ako niyan. Tapos nagaganito, sardinas. Ako lang din naman ang kakain. Hindi na rin kakain. Nawala na sisi. Ginok ko kasi na ano dati hindi yan nagsasayaw si Ria nang nakasando sa ka-short. Ngayon, dumadali na. Ganyan talaga. Nandyan ka na, itudo mo na. May ads ka na, itudo mo na. Huwag nahiya-hiya. Yung page ko, kailan pa kaya yun? Yung sa amin ko, 1,000 nga lang yung followers ko. Sa page ko, matagal pa yan. Di pa napapansin. Yung main ko baga, Gina Guillermo sis. Lagi kita doon inaano eh. Ako yung Gina Guillermo. Yung FB page ko naman, ano, yung dati kong channel, tipid-tipid rin. Hindi ko pa naman winala yung tipid-tipid rin ko. Mami, Inday, may buntag day. Good morning, good morning. Live din yan si Inday kanina. Pagaling ko kina Michelle, kay Panyang Payato, to, napunta sa kanya. Kasi na-in din yung aking, ikaw pala yun, ho. So, ako Gina Guillermo, sisi. Yun min ko, ano yun, 1,000 lang followers ko doon. Yung FB page ko, nasa 4,600 naman. Kunti pala. Yung tipid-tipid rin ko. Eh, lagi baga ako nag-ano sa'yo, sisi. Inday ng buhay ko. Si Inday Bisda kasi, pa-slate lang yan doon sa FB. Nakikita ko minsan yan si Inday doon. Same to you, Day. Pamasyal na, Day. Alam ko yun ang time mo ngayon. Yung mga OFW natin kaibigan dyan, sa labas. Pasyal-pasyal na. Enjoy kayo dyan. Time ng pahinga. Jesus. Ang may mga ka-date, mag-date ngayon. It's Sunday. Oo, lagi kitang inaano. Akala ko kilala mo ako, sisi. Gina Guillermo. Sa bagay, naisip ko nga, Regine Vlog nga pala ako sa, paano naman ako makilala. Sir DJ, Mang Jose TV. Salamat sa pagpunta sa live kong madali kagabi. Ngayon na naman, live naman ako. Wapang Michelle, pag may ka-date, date na. Oo, sisi Narcy. I-date mo si darling mo. Shoutout kayo si Sir DJ, si TV, Mang Jose TV. Wapang Michelle Diaries, thank you. Yan, digop mo ngayon, Michelle. Pasyal-pasyal ka na, Michelle. Time para mamasyal ni Michelle.
Pag nakikita ko yung mga sayaw ni Sis Narcy, wala ka na, darling. Hanap ng iba. Hanap ng bago, sis. Wala na palang darling. Hanap ng bago. Kaya apam. Gaya ni Sis Margie TV, apam. Ay, wala ka na pang darling. Bakit naman wala na? Akala ko nga dati, Sis Narcy, nasa labas ka rin. OFW ka rin, sis. Sabi daw, pag wala daw swerte na sa una, sa pangalawa daw, pero apam daw. Uso dialogue. Wala na niya sa Pinoy. Sa pangalawa niya, sa apam na. Studio ito eh. Hello, good morning, yuhu! Maraming salamat. Maraming thank you. Natawa si Narcy. Baga Narcy. Nako, kung hanap lang naman, hindi, yung pangalawa, apam na. Thank you, shout out kay to the channel of Studio ito. Yummy, yes. It's sardines. Did you eat sardines? Ito yung studio. It's yummy. Fire Tiger. The beautiful Fire Tiger. Thank you. Shout out. Good morning. Happy Sunday sa inyo. Yung mga kaibigan nating nasa labas ngayon, time nyo para mamasyal, guys. Enjoy and relax. At ingat. Take care everyone sa day off nyo. Fire Tiger, thank you so much, Fire Tiger. Panyang payatot. Ito, studio ito, Narcy Lacaba, Michelle Diaries. Thank you so much. Ayan, nahimik ang aking plato. It's empty already. No more rice. Wag na sisi, enjoy na lang tayo sa YT tapos punta if there is. Sabagay, oo. Ano na lang sa mga anak, no? Yung sabi nga sa mga anak na lang daw. Pero kung gusto mo pa talagang another, mag-ano man lang, di apam na. Sabi pa nga daw, kung mag-try ka man lang, hindi lubos-lubosin na. Sabi pa niyan, Espanyang payatot. Ayan, sabi ni Narcy Lacaba. Hindi yan nagsasalita si Narcy Lacaba kasi nag-live yan kagabi. Binaha yung live niya kagabi. Kaya ganyan yan. Naglilibot yan ngayon si Narcy. Margie TV, hello! Ayan, siguro ang Margie TV na nag-premiere kaninang maaga. Di-off niya ngayon pero nag-premiere kanina na maaga. Maaga yan nag-premiere kanina, si Margie TV. Yan. Enjoy sa off mo, Margie TV. Yee! Hindi, si Margie TV, si Narcy Lacaba. Sino ba yun? Si Michelle Diaries, sunod sila. Kasi panyang payatot. Mga nakalive yan sa kasi Bisdak Inday. Nakalive yan. Tapos kaninang madaling araw, yung maaga, Margie TV. Kasi pag nag-notif, saka lang ako mapunta. Tapos, pag hindi, pinapanood ko ng mga magpapa-ads ako, ganyan. Ganyan ang style ko pag hindi ako Si Margie TV, may kalab shout out, sabi ni Narcy Lacaba. Ganda-ganda talaga ng katawan ni Narcy, sexy. Magaling mag-zumba. Dito kasi sis, ang zumba dito sa amin, may mga bayad. Grupo-grupo dito kasi grupo-grupo. Ako wala akong time mag-grupo-grupo kasi nga nagluluto-luto ako. Grupo-grupo.
Tapos kahapon, schedule nila hapon na nanood lang ako. Doon sa food court ng mall dito, doon sila. Grupo-grupo din, kanya-kanya sila ng mga costume. Hindi ka nakakasabay kasi nga walang time. After luto-luto, mapindot-pindot. FB, YT, ayun. Ganyan tayo. FB, YT. Anong oras mamaya, Sis Narcy, para maka-share naman ako? Kasi baka pag nag-live ka, andun ako sa FB. Kasi ba yan, sa FB, sis, ganun din dito. Yung, may time ako doon na kung sinong pumunta sa mga ko, pinabalikan ko yun. Pinabalikan ko yun, sisi. Siyempre, sabi nga, engagement is the key para na madagdag-dagdagan, kunti-kunti pa. Buti ka nga siguro, ang laki na ng followers mo doon. Ako, kunti pa lang. Pero pag sunirti din tayo, kagaya ni Ria Hilmon, ako, kahit hindi na tayo magtiyaga-tiyaga. Tingnan na lang natin yung mga comment sa atin. Big Mami, doon din sa isasipi ko kay Michelle. Alam ko doon ako kanina kay Michelle. Di ko alam sisi, basta pag nasipag ako, sit ko kaagad. Alam mo sis, mas gusto kong nagsasalita ako mag-live kasi yung itutok ko baga sa parang gusto ko rin kahit sabihin silent, gusto ko rin isalita. Kaso minsan nagsasilent ako. Gabi. Molly Kai, good AM host. Mega love shoutout Molly Kai. Hello. Welcome to my simple live stream. Molly Kai, I will give you a moderator. Oh, see, you have already a moderator. Ayan, Molly Kai. Welcome, welcome. Try to connect the channel of the others here. Di ko alam sisi, basta pag nagsipag. Oo nga naman, sisi. Kung busy-busyhan ka na, mas maganda yung silent lang. Diba? Silent lang, at least nakapag, Pero pansin ko sisi, mas maganda yung mag-live ka lang baga ng konti lang, maikli lang baga. Kaysa maramihan, kasi yung maramihan na pumupunta, hindi naman yung dumadaan sa ads parang pansin ko, parang hindi naman dumadaan sa ads. Hello, mega shoutout to all friends. Hello, thank you Molly Kai. Welcome, welcome. Drop your link and I will go to your channel. Anyong payato. Sabi daw, pag maikli na, madaling mapuntahan, madaling ka mabisita. Tapos nagdadaan sila ng ads. O, diba? Ako nga, sis, wala akong ngipin. O, nagngingipin lang ako pag naglalay. Mas gusto ko nga walang ngipin. Kasanay na sila dati naglalay ako, wala akong ngipin, sis Narcy. Admin Panyang. Yan, sa Admin Panyang talaga, grabe magaling talaga. Grabe bumabaha ang mga tao dyan. Yung si Michelle, todo yun kasi marami ngayon tao sa kanila. Shoutout Molly Kai! Thank you so much, Narcy. Mamaya baka makapunta ako sa live mo. Pag sure sa bumabaha, agoy, bumabaha talaga, grabe. Okay, I saw your channel, Molika. Here is your channel. Birds and squirrel, amor.
baha, surrender gyud. Pag sure gyud sa bumabaha, talaga galing ni sa Espanya, ang dami tao sa lagi. Ganun kanin naman pa niya, nurse, dami ka din naman mga Kasi mahisipag yan maglibot si admin pa niya eh. Ngayon, papindot-pindot lang yan, nakailang pindot na yan. Pero ito yung mo, Mega Miles. Ito si Molikay. Thank you, Mega Miles. Salamat. Maganda din ang content mo dito kay Molikay. Ayan, subscribe ko. Thank you so much, Mega Miles. Thank you. Bisitahin ko na mamaya yung mga bago mong upload. Pero yung last mo upload, premiere, nakita ko yun. Naka-live yata ko doon mag-attend. Thank you, admin pa niya, Sis Narcy. Shout out 4 million. Ako, okay na lang yan, mga konti-konti lang, basta nakapag-update ako kay Lolo. Okay, Molikay, ganun din gawin ko, Molikay. Oo nga, mas maganda yung ganun nga. Kasi marami kang napapanood. Thank you so much. Oo. Thank you. Yun din, may pinipilit, may nagkikiano din sa akin na kaibigan ko rin. Ako masipag kasi ako plano kong mga kaibigan yan, ganito. Mas gusto ko yung kunti lang kasi mas natututukan ko yung pagbisita. Kagaya ni Ram. Punta pa niyang Payatot. Mabisdak Inday, Narcy Lacaba. Matala yan, si Mega Miles. O, ganyan. Matanda ko sinong pumupunta. Yan, tinututukan ko yan, sino yan. Madali ko silang mabayaran. Studio ito Fire Tiger, ganyan. Sir Deji. Madaling mabayaran. Okay, Mega Miles, thank you. yung kay admin pa niya, admin pa niya yung grabing tao sa premiere ninyo. Paano na lang yan? Okay, tita. Ayan. Inday Bisdak. Support. Mga tanda ko mga inaanuhan ko. Thank you, Narcy. Anong oras ka magla-live, Sis Narcy? Okay, guys. Thank you so much sa nagpapagawa ng fried rice si Bunso. Admin pa niyang. Gawa ko na siya ng fried rice.
na may, ano yun? Ano yung halo? Kimchi. Halo na yung kimchi sa fried rice na may egg at hotdog. Hindi matanggihan si Bonso. Kaya, guys, thank you so much. Disdak Inday, shout out. Nya. Okay, muni-muni, pahinga. Thank you so much. Nya, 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 nya. Bye-bye, thank you. Nya, nya, nya. Happy Sunday, everyone. Ingat-ingat, enjoy sa mga nag-day off dyan. Bye-bye. Mwah, mwah, mwah. Tanggalin na naman ang postiso. Tapos na mag-live, magtatanggal na naman si Mami ng postiso.